na daw mag-start at ayaw umandar. So dati na tingnan ng may-ari sa ibang mekaniko, ang hatol ay computer box. So kikita nga natin na dito parang dinaanan na ng bagyo. Yun. So wala siyang reaksyon. Nababasa natin tong ECM. Yun, oh. So hindi niya nabasa yung ECM kasi gray. So tips ko lang pala mga paps, no? Especially dun sa mga baguhan ng mga mekaniko. I-diagnose tayo ng ganitong problema, especially ayaw umandar. Kailangan natin talaga ng scanner para malaman natin kung nagko-communicate ba yung ECM natin. So kung hindi nagko-communicate yung ECM natin, ibig sabihin yan mga paps, patay yung ECM natin or may problema yung kanyang power supply and ground. So laruhin muna natin tong buhay natin dito para sigurado tayo na ECM ba talaga yung problema. Pag inon natin yung susi, dapat magkakaroon dito ng green. Ayan, so meron. I-test drive natin tong relay na to. Walang clicking sounds, ibig sabihin wala, hindi talaga to gumagana ang relay na to. Kinarinig nyo mga bay. So dapat ganyan yung goods na relay. Dahil nakabit na natin tong relay, i-scan ulit natin yung... O yun, no, mukhang nagpapahiwatig na na-under to, ah. Start! Yun, no, ganda pa ng under, eh. Hindi ECM yung problema, ano. Ito lang pala.